Magandang araw sa inyo mga katiktik ha. Mag hard reset tayo ng Realme 5 Pro. Realme 5 Pro. Ito. Realme 5 Pro. RMX 1971 mga katiktik. Realme 5 Pro. Para matanggal yung password, hard reset natin mga katiktik. First, power off the phone. So power off. Mas power off. Then volume down. Then power. Hold. And release power key, still hold volume down. Kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe to my channel. Select English, select wipe data, then type okay, then select format data. Okay. Okay. Okay, wipe successfully. Wait. Okay, wait until the phone boot to menu. Kasi kailangan pa box. Kailangan din box yun eh. Shipping ng JNT, pinaamin sa baka. Gaganyan nila nagpadala. Susungkit. Siyempre. Siniraan yung ano. Nagpadala nga ako sa LBC, Okay. di ba yung plastic ko ng JNT? Pagkatanggal niya ng cellphone ko, sabi ko naman sa basura oh. JNT, pinasura. Basurahan nila. Just wait mga tiktik. Kung bago ka lang mga tiktik, subscribe lang mga tiktik. Matapos yung gupitin eh. Basura. Yes ma'am, ganyo. Basura ko din plastic eh. Kalat ng table ko mga katiktik. Wait lang natin. Okay. Next. Select English. English. Country pala, di Philippines. We're here in Philippines. Next. Next. Skip. Next. More. Accept, agree. Later. Next. Later. Later on Wi-Fi. Pwede skip. Skip na lang natin. Skip. Meron kasi siyang option na libre ano eh. Libre download na agad mga katiktik. At muli pa-subscribe at salamat. Pa-like na din sa video ko mga tiktik. Ayan o. Ayan mga tiktik, nagbukas na po.
Wala siya ngayong lock. Okay. Kaya mga tiktik, salamat sa panunod. Papakita ko sa inyo yung model. Baka sabihin nyo hindi to Realme 5 Pro. It's Realme 5 Pro. Ayun o, Realme 5 Pro. Okay mga tiktik, salamat sa panonood. God bless at pa-like na lang ng video ko. Salamat.